Akitin namin, ano siya, madulas. Kaya kailangan namin ng lubid. Tapos, kasi pag nasa taas ka na po, maano siya, matarik saka madulas. Lalo na sa kabila. Kaya medyo mahirap. Buwis buhay. Tiyaga-tiyaga lang para sa pag-iingat din at makabalik kami sa aming mahal sa buhay. Kaya mga katugang, at inom tayo tubig para malakas. Kaya mga katugang, bali dito kami sa bubong. Yan, kung gaano siya kakatarik. Yung aking katropa doon, yan. Yan po yung bubong. Talagang matarik siya, yan. Yan. Bali ako, naglalagay ako ng bulkasil para yung dadaanan nila. Yung pagdating nila dito, ito yun na yung bulkasil. Tapos yung dalawa nagpipintura ako ng bubulkasil. Bala mga katugang, samahan nyo kami sa aming adventure. Yan.